Sumaw kadir na mapwede Berisa di lumana Ay dubel ay jihan ay inoko na sila beli Ay belabu na mambong mga tunga na iniyan Ay inude na sila beli Alabulabu mga lulote yan Kaya mangina sobere Iya maitaidinan Ay dubay sa diyalungan na Lumangkal na mag-uniisan Aw moro din nakakangasiyan Ay didiw na lang abili Ay siniya na de Takiyasin ka din iyan Ami Maria! Beraray masalindel ay duboy sa diyalongan ay deyo ang tao kadeyo pagkarang puno at iunong mga unore kabilang at tawa ay dido na labagili Nakaangil sa imanto ay didiyaw na solotay Amay dunag lumairaya pagreya kunagunan Ade pominderang inon ay didiyaw mga alog-ulotay Kapay sa imanto na ay yakapagadiyan Siya'y naglapandedeto Sengkaden sa inaret Narang masalin deway Delo na sulutan Apay ito binamahlano Ay delo mga degeto Kaya sa imanto Nasiran din na pinindili Ay itong ini solote Laye diya elomana Ako ya biyay rakenaya Si Muhammad alimang kay Ay maheju mang iray Kainoeran na indilite Kaya ada ete ay na ilumang degeto Niyatang ayong sire Lain rumahibun sa niya Lada diya'y ilongan na Nakagiyas sa iman to So nirano na sungkade Nabuntogan ni sulutan Lada diya'y ilongan ay Kaisa niya na Kaya may nasudato sa yelede ay sa ginukat Suro na kuwaw di katanora di pagayo na ngayunan na O may natong nanay niya na mga bangan sa niya iyan Lada di ay alungan ay napagiyas sa iman Manigiyo Nakuha na mga deto Namiyaya nagiyo Alalagiyo beruban Baro-baro sa tabo Kay dedo na pagnangmande Kaya kay ilatiya Na hindi no panagbiya Salang dumaganda Kaya magwaw paginala O baro-bara sa tabo Kanatamande Nakipuntaris sa onayan Nadede na pangginala O baro-bara sa tabo Iring katiano
ko na pumpasin. Ako kumanukang gayo na nakakatawan ko. Kung may ano kang gayo na sa paganay na puli, maakas na taritim, magagadila na suwingat, tumanguna na so pandi na tarusan bayan, tumanguna na so torungen, mayero sa ilang bayan, tumanguna na so pandi sa dalalong wanang ngayon. Amay kuwaw ngidan sa halin, tumaguaw na sa tano, andatang ano pilabo, pupatalang buong lusan. Ay sa katero, waon na talawang gudang. Nanakon mga honor ay dito mga dagatong. Nakayagiyang ilalagi rin, nakagiyay nilatag, tariti ba kumaranda, nga salasila po uwing o daya tanong nga marande, sa lugar magandang. Naosok ye pantapuro, na naliya kong maginang lang, naliya akong duwa-duwa, di ako andaray nun, ay apay pikiran ko, sulutan sa dialungang naray panatalintado gano kapamamakinino. Kasi ko din na po na nakamnakuro na luming bay, kuwaw ko mangino kang bayo, ay didiyaw mga dito, si po din na po una na pagkatan ni mga niliri. Ape ang arumang niya, nasokotare kalaan de, siran dari de, ay de mga dito, binde yang simade yaw, amman ako aw balabugan, panada ko aw dadayan, apuro pa ko aw amirong, sepaman simade yaw, iyay ang ay romanian, utari walayo babayo lumarang agad. Sanay dariya galawan na bisiran dere pagkano din malaway nga panaman o deng mga no nakulapuan ay yasuaw di malawang hindi diyaw mga deto na piyang rumaniyan otere ay sipi ang buhok panamay no ang kaya ayame yakalilang ako po taristo ang pagyong oro kalong yanagi didiyaw mga rina matay irang sobero sarakal tatampagray ay nadira ay nanay no palamanamang angde mabalo na kumanasing sa arakat damo ulundong kaligin diridigan pangkatay no okuda adila minita pa dinay bangot sa mga rido atay kadiro palasimbe namyanas mga sararan tay kay derwaw di malawang na ayak manami piyay alado ang amimana mo kaya miyaya kaya sa tiri o taray siti ang buwan na kagiyan diriyan na ay katani diay uwa sa kanta berkulode nasa mura na kuwapa sa kanta bumurukutan
Kaliay nang yan ikitero Kaya tapay noroginan Nadalang gadu maganda Kadikap pendel pangetanan Ay nga ono rasaran Ako kadua sira na kalamay Isa-isa sa inay Ididir nga ngadalito Kalagin ngayan Kaya tapay noroginan Nudinan lalapu Kaya patawin Ay di dumangang dito Na inopamanamang ide Ngayay ako aturan Sa lamang dumangandaran Napagin na isong taluan Tiada ulalininding Kinagapan ako taray Liyamin na ako udang inom Apay namang inoopoda Bigyan ay nanuwapat Ang gusto marumasala Maginan ni Bungan Sawo O saya kolong waguduwa Ako pindi na tarang Asa gaba ko taluan na biyuro da agamaadin da udaya Ani sulutan sa taluan na gusto ka agakairan Pesi ay guro sa taluan Lang kapakuaw mga deto Harapang natatalungan Na pagkapan na dinanakan Ole makandiding di Garisa ko patalain ide Dumaganda na ikada masidi mga ikan Ay nidi dumaganda Ako na misumangkad na ididiyaw Mga rinang nakadiyas sa iman ko Alay duling makapindigay sa ulan ng hagire Arakay at akong kupan na mabalon sa bugan na Halo imu sa kamali Mga ano na sa galawan Puso di ay yalongan na Tanor na malilay mo din Napay ng lamatan ako'y nasisulutan sa gawin ng iwanan Nagusiguro sa galawan na ipagmugda sa iyan na Para kalimbuin akin siyaw kanda damadag Di pagtaprabuto da po ako na silumang nilagat Kapo na samaging dinawang yabumbara magnese Siyawan na nakatindig na isaong na nangagagari Diyay pagtaralambag Kabalo na sa dansalan Lumimbaw sa dimaronan Nakon mga ngadagato Pwede sa walaginan Samuray na sa butod Tama na sa dimagalin Na pwede sa pinulungan Muntawar sa buruwa Tama na sa pagayawan Na ididiyaw mga deto ka Mula sa kuwa udaganan Sabayan tong ganiso Urutan santa nga bula Abaginan Gusto kayo agakairay Sulutan na sa bagayang bag Ay didiyaw mga deto Lang kapakuaw mga deto Siyawan ang nakatindig Na pagaling bagay ng ganun Sadi patarang sadi ngalima mambuka ating dede Adem penapeteruan makukumani ana adem penapesera tapi to wasarate ana ini do mga deto kagi yesora yana iya ino wasorong magi tiga pailan besar ako na si mamin
talasan digay ilayo aparamata sa magi diana tamanan sari pang mira saren sa ingedem magi indel hinawo Anabuwa o pwedeng gamitin lumon Lalo para taralungan Naku na mga renang nakagiya sa iman ko Mabelo na ko kaangge Masura diya silungan Tanano na milalamba Palaya inipagulin Sa polo huwag lima Palaya din nakalipat Matasampura na bukis solotan sa magiging Natalaman ako marumaya Lang nakit Ipalay dagang kiray na mga uno sa raginaho Adi ka pumanisi ko tariti bago mamaran Na umapuyangan niya akin ng didil na dito Ay no pulma na mga din Yeno mga diladin Ididiyaw mga lolot na kagiyas sa iman to Ay ako pamandude na sulok ko diyayin niyo Nakaigiye sa iman to na ako pamandude Ay didiyaw at kawasan Ay amili ay agin to Sulutan na raniya muda Di ko kalili ipagtanay Ay doang buwan sa iligin Na masasampurang inangbo Sulutan na kabugatan Sa aragat tagulawan na Nabuo sa mga siraman Antang adiyalong anak Inupo na si Habudi na pamilya paturay Adiya siramanan na si siramanan niyan Dadadiyalong anay kagiyayang manasudal to Ako ako kiyay tanapira Layla na ako warata Iyatang bakanan na Idedo na sirman na Apay ang katanisihan Hindi na pamilya patuburay Nakamande nakibariyo Sa tangadilin Tangalindungan Adi ay rumananan Ay ang tangay alindungan Didiyaw mga deto na dilapagtahingang Ay didaw mga deto na sisulutan sa lindunay Nada kay marirido na kanidiyaw kahiralinon Amay diwang inagalalaw Hoy arisi saray nanig Sulutan sa lindungay Nakatayak Kaya mana sudah gato Amalulaw amaahay Makasasalamat na pagdulunay Nasalakam salakaway Didiyo na sulutan na Ay didiyo na sirena Sila kawawa juhari Patayang makin Didiyo na ralunong Ako ya bira kanya ya sirama anay Sulutan na sa lindung ay na ideyo wang tawa Aray deyo wang tawa Deyo karang puno Sa lakaw di sa lakaw ay deyo na sulutan Nanako nakadenang ko Pagagad ay raderang ko Sulutan na sa pindulo
ay nagyabalagi ay nagsoiral na ora ko labira kunangay malarang ko makanoro na palaya mo nito rin sa liya pataralay ko alay de bagilagiranan saan sa pinunan kiya bagilagirayay so iranan anan na parang bumangko langwa monitoring siya pataralay bisulutan na sa pindulunan ay no se datori ay buwan na nakatayap na kiyay nage ari kumideray no nagyabalagi raya Lama taong sindi adinong kagdewagi Sindi saya agdagida idew narainong ko Ayay bagilagiranan Kino ko nadatori luwana Kataya bumakakainan Kino siya'y ranahon Sigumi ay derainun ay padapatiyo ay dinumangaranan Kamay nulawang maayaw na ay dito na paglayo Hali ko kay alipatay ka makasasala mga tayo Ay panulo na inyong Kataya ay sa sandigan Pagkadi ay nila natin Nalalagay Ay pandapay Tatay sulot tayo sa pindulo Kamanay lapan na may nabay sa diyelong Alay di bagayin sa diyelongan na Inode na sila buli Alabila bumabuan na no mga tongan ay niyan Ayan tibira kinanan na potare kapaan ay kane Bepay anurogen ay no mga tongan ay niyan Nanuna ko ng kadenang ko Kung siya laba isa Ang tibiyay ako Ay dedo na kung siya Danay no din na si beri isay Napanalay matang ko so nanayaw na mabending Akong beri ay isang mayot Ladalang ba dumaganda Sulutan na sasawir ay masisa nagating Akayin Labi ay rakunanan Unurog sa kadir na nananayaw na kaaroon Nayaw na ba sumayor sa ladalang babayaw Ako yung biyera kinanan na tamasal kiyaan diliyan O nainayaw na karugan Pakatay taling umaan Kung siya lamang buwayay no po na si Useni Salina al kamari ay bunay Kataya siya ay didiyaw na kung siyal Kaya nira kananan Iyayaman na sulat ko ako pa mamakatabing Nadikan oro na kulapis sa mga bangan sa aniyayan Kaka
Pagbunan niyo, wanangaya o nakaganda. Ako sinura sa lambabayabo, inulian na sinusani, pamilya'y pangkatay na upamamakatang ganda. Anay de mga lulot na upan so ng araw. Ay piyaan deto o naidido mga ngarilang kaanditan kong gerasay ay didiyaw deto husini pamilya pangkatan masakiyaan deliyay akong siyala ba isaya pakilingin ang inanakan ay dumuriya tawi kapitay na inukong na di ikasetirang apa umiliyay mangurang ka ay inukuwaw na nurakan amuriya ko mangurang kay na pangmariri-riri na ay inukong nurakan na mangurang kay na idido na rakinong ko Natigariya ka bugatan saan tangapin dulunan ay nuloy na si Giamina may amiliyay mangurang ka sa babay ang arumapan at saan tangapin dulunan Ase berinay may pangiling mangurang kain Perasali di nay di doon ako siyan lang Alilailan niya inipadayong Yang kuwaon siyalanan Panalay matangko din ay di doon Si solotan sa kamali ay gawin mo si deto busita Payamili mabangon na mararang kung kalanurong Aswaulotan sa kamali Naku nakadenang ko Iginaragidan ko Apay no pamanamangang hindi Aon orahula kong siya Lain mo din kisalang manay Asaya na may nakuha pamili pinipin na sa'yo Akay kahuli kumakina Siya kuwaon siyalanan Inukul man ang mga day Ay mga day lang din O pamagkakidin sa lakang makairaniya Inikasiyo na yan Naupan sopunang marang Amay hapon siya ilaya Sa lumad umaagan dere Andi may kapendera saya lengapiyaan Degetong na Sana ay nasaringan Ay dumaganda Narakang muda Na hindi daw mga degetong Naititimbang sa deto Mga antangan Iran Didiyaw mga rin Ang kakagiyag Bilang tawag Napainalang matangkulin Naluto ay residente Ay didiyaw mga deto Sa diya pantarang lingging Atay ang tawanan na palugiri Akadiray sulungutan Ay deto ay darahi Mapamiling mangurang kain Nasiya sulutan sa piraliyo Yari pandapataka Ay didiyaw dato kalila Pamiling mangurang kain Nasulutan na bayanan Sa tangaping lulunan Nasigay muna Aya din si Lumugaw Kami ay tanggalinig
ayalan pamanamalag tanto ba na napanamay na abaysan yelungan ay atay ang tawana na bubuhay ay dubaysan yelungan ay no din sila buli yan kuminderay tama na sa kiyandeyan makapay na din apet Haji Abdul Saleh mapamilit ang beulay-ilay nabe ako ng papulang ko sa pamilit ang beulay-ilay nagsiba iya ahila ang tangap pindulungunan na sisuaw beraya ika Mayamili ay apakas di daw subay kay di ko minderay hinunan Inan ako nakadenang ko kararikan na kempenganay ay dobay alabi ay nukon na jisi ay nabay ay bunyi alabi di naman soda to lumangka naman nisan na mo din nakakasiyan ay di daw mga renang na supraman siya jimong naawaray pamilya kami magunabang panalaw mga tanan si haji munawara siya bayanan tatanda pemakinag hindi daw na ante ay biren ay no pamanamag ade ay no mga ade din sulota na pitila na kogalawan yelo mangnay ay gusto ko ulota na pitila galawan di elongana inokon ka di mela pamilya ginto anay do baya lagi ya inokon ka di siyina kaya tayo apamakin ay galimatay ay dobay alari ay nokon ka di sinap nanti biyay rakenan nakatayan lelang kagi magil dari biyay alabi di kumiyay daray no na di mo kalili pagtatan solotan salaya di lungan ay amay umay na ay ripende pagkakaya kuya mirra kenanginan kagi ay minasulit ko idiniyaw mga rinang ay agagaw sa lulut na isinaguniyan salay de ginawa niya nakaiumiya sulutan alay di Muhammad ya pamilim maruang kay kaya ito saniyan sa puro mataw inuyag mabitay kay dinumangarinangan nasolotan sa bansayay na pagding ilang na ay di dawa o dito ura pamilya ko wagro ay di daw nasulutan alakay tabansayan da bumeng darayno na di daw ba o dito apay niliya buwaro iyeno pa manamahade ay di daw kabugatan sa lada niya iyelo ay
pamilya ang pamilya di malanan ako nakadunang ko kagadaran ko ibinaragidan ko nadidato sa dialongan ay nukon detong barat pamilya ka di rasid na si pamana si di masangkay alada di yalongan ay dudato ay nungin pamilya alaw pamilya aloninog nako naradia muda galawan dialongan no seda to abadula rasay da pamilya ginto nasulukan sampor na sala de dialongan asiyay da to wasalani pamilya padate Maya tau aku madina solo taladiya mulai alai dari yelungan ay nasidato uji nilai Maya tau maya kuau de pamilya musay Aya de najioniyo nakuaw na sulutan na maamura ko galawan dialungan ay akong dato kadina sera inokon si kaapitan ang pamili mamura sinakamang ibaya labisa ladadiyay dialungan alay di bairungan iraya pamilya bulag isay Nako nakadenang ko kapakapagdadenang kanin Iba isa dialungan ay aladiba ikadijihang lain Amorya tao makailangan ay nukon nalabang itin Ay tibira kulinanay na yamata idinanay Amoro din nakakasiyan na lumangkan na maanisan Namoro din ang madiris ay didiyaw na labuli Pamilya'y makalangge na sibay sa diyelungang Kaya mana suway manulaw mga kulunay Pendulon na iyan sa lakaw sa lagaw Nanuna ko ng potarima mo Nayediyay yelongan na Nadiba inaing payamiligin dumataw Nasi potarima mura ko galawan dialungan Nadibay paida pamili makalanggan na tamang kibay aroma Panatako galawan na dialungan Alay dibay nang wala pamili makaadiyaran Nagusi ba isab maging ano si tarahagantay Apay amiliyay busalagan Nakuwaw na engineer Pamiliyay kapay no si alikasandiran Nagusokan dedemang lagi beria lagi Arakaya taburu put sadia pentara mangingat Naso pamili pamalian Mararang ko makanurod Ay didiaw sirewuman ay nubairaan iyan Apay mili pamilian Naso pamilya pinto Moriya tau buro na pamili di suminom Nasusulutan na sa bansayan Kaya din nabiligat Pamili akwaro ay dito na sulutan na Ay doon norabulay no kon na jiyo
sumala sa sulutan sa buwan. Alada buwagi ng bay, nakuwaw na konsiyan, inuko na si Mujahid, pamilya lusuman na. Napalumili ang akala, nako nakadenang po, susulutan na sa pirabiyo ay nilong asiri kampo. Susulutan na sa pirabiyo ay mapamanamang Nae kaya dapat kaya sulutan sa pirabiyo Akaya tayan nila saya ay lumay siri kampo ay lumang atongan ay santang aping lulunan na Nanaku na ka din ang poso miyaw na po tarima ang mora Galawa na diyalong ay inosibel sa anduri Apay miliya gulawa Iya matay diliyay Miyaw na po tarima mora Kagalawan diya dungang Ay sandure Ay miliya aglo Naku nakadanang ko si sulutan sa pehir biyayo Nanidido mga rinang na ipandapat Kay sulutan sa ladadiyalongan ay lumuha madali Palmini mangurang ka Nukumi ay derainon Siya may jumairay Dido pagray ko Kaino kaya malasaan So prinsesa ay inang limnay Iyo kita saan pa ay nakalapangaan patay Alay de solo tal nanan sala de dielo manay Natamman ako pagari ko ay lidungay tumahiray Tamman ako aulilangin Bilaiyan ako tapat Maniyan ako torogan Ay nilunaranon ko Ay do solotan sa ladadiyalungan Ay agiyayang manasuduto Piring mga naulang kabilang panadato na Isinasolotan na piring mga na uulan na Oliling ay sa diwang Kaya umalano Olang ay sa kawanan Nakadeno matay Ado katawi ay nilang Sisulutan sa diyalungan ay Palaya matarintes na sarande na matalid Kakagiyad itiyan Didiyaw na sulutan Makagaw-gaw-san na ilong katalingan na Ako yabirakul na na'y napapabirji umairay Napanalamatan ko ko'y nasulutan kabugutan Arakatang upot Uyabiyay rakunanan Sulutan na kabugutan Sa arakataburugutan Agiya pinapiyayanan Nalimuminderay nunay Pagode na pagkarang kong Sulangwan na pinapi Salay dalam beradu maginderay Dito mga lulot Laga po di mararang ko Ngay dito mga dito Alay mo mga mikili pa Mikili ay pa dito Mikili ay pa ay dito mga Ate aradiya lubaya Nagadiya lumang ay lubay sa
Nakadiyelo ngayon ay inukonsila berde. Alay di hadisiti jihan ay pamilim makaalang ganyan. Anda ka maarirego na idilo na laberde. Abay lang ang tawa berde. Di maitay dinan lumang ka naman isa na murod na kakasiriyan. Agi yabiyote pulalidi ay di daw na laberde. Lain apa mana mga ede bukudem pagkerang pomang katay na ko kewala nay kapalaya ko dengan lote tanang ko pangay nay alang wang pidelembe Nakalisin ako katawang ko Dangwa mililimod Nasaraw ko ni Manto Alam mo wag kumakilinet Tanda na masayan salat Prinsesa Rainalin Inupo ng mga raga Na gusto Apay ramani sulam kakasiyo derapay ay di do mga rage ng sulang mga muda Nabako din ang pagkerang ko Natawa umiyalang din Nalagi ay rainalin Nauwaira nag-iira ba Mga honor saran na Ay didiyaw mga dito Isindi na si rainalin At tumuntula kagagi Namayat na miyapit ay mata si para kaglay Malayay at idwa ada pagempo na ay didiyaw mga renang malagay na kampaman kusama sa teran na nakaaniyang kambuyay adiniya na pulada mga honor akuranaw ay didiyaw mga renang sa inobak pure ibuna Sapay may obay karangan